for SPG, as in Super Backner Secret File. Tumalsik ang malagkit niyang sa mukha ng best friend ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Julia. At ito, ang aking SPG, as in Super Backner Secret File. Gusto ko lang ilabas ang sama ng loob ko sa best friend kong itago natin sa pangalang Andrea. Tingin ko kasi, pinangangalandakan niya ng bonggang-bongga na may jowa siya na itago natin sa pangalang Jomar. Linawin ko lang ang lahat, DJ Rocky, na wala akong issue. Wala akong issue na may jowa ang best friend ko. At wala rin akong lihim na pagnanasa sa boyfriend niya. Naaasar lang talaga ako kapag napapansin kong medyo sumusobra sa display of affection ang best friend ko sa kanyang jowa. Nanonotice ko yan kasi madalas akong gawing third wheel ni Andrea. Madalas, may mga lakad sila na Jomar na kasama ako. Simply because ayaw ni Andrea na ihatid siya ni Jomar sa bahay nila. At kailangan ni Andrea na kasabay pa uwi tuwing may date sila. Para sa kaalaman ng lahat, hindi na po kami minors. Hindi lang talaga open ang relationship ni Andrea sa kanyang pamilya. Kaya hindi pa niya pinapupunta sa bahay nila ang boyfriend niya. Total naman, kapit-bahay lang din ako ni Andrea. Kaya okay lang sa akin na sumama sa dates nila. Hindi ko naman pinagpipilitan ang sarili ko. Kasi, hindi naman sila ang umaarkila sa akin bilang third wheel eh. Kumbaga, gustong-gusto lang talaga nila na third wheel ako sa kanila. Pero minsan talaga, mapupuno ka sa sobrang awkward na mga pinaggagawa nila. Na as if sila lang ang nag-e-exist sa mundo. Yung tipong hindi nila ako kasama. Alam mo yun? Yung parang may times na wala silang pakialam kung may nakakapansin sa behavior nila. Na dapat sila lang ang nakakakita o gumagawa. Gaya ng nangyari last year. Etong si Andrea, nagpasama sa akin sa sementeryo para dalawin ang puntod ng kamag-anak niya. Samahan ko raw sila ni Jomar. Nung araw na yun, wala naman akong lakad. Kaya pumayag akong sumama. So eto na. Pumunta na kami sa sementeryo. 3 kami. Hinanap namin yung puntod ng kamag-anak niya.
Dala ni Andrea yung kandila pati walis tingting. Si Jomar naman may dalang pintura at paintbrush. Lilinisin daw yung lapida tapos pipinturahan yung nicho. Ako naman dala ko yung bag. Yung bag na mayroong lamang pagkain. So ayun, nilinis nila yung puntod. Tumulong na rin ako para naman matapos agad. At nang malinis na ang puntod, kumain na kami ng merienda. Tamang-tama. Ang init ng panahon. Nagbaon kami ng soft drinks tsaka turon. May mga itlog din akong nakita doon sa bag. Baka kako ay boiled egg. Pero hindi muna nila kinuha. Tapos ayun, unti-unti na kaming natapos kumain. Pagkabusog, nag-cellphone muna ako. Pinabayaan ko muna yung dalawa. Kasi nga napapansin kong medyo touchy-touchy si Jomar kay Andrea. At bilang respeto sa kanila, I decided to give them the privacy. At mag-pretend muna saglit na hindi sila nag-exist. Nakakaya naman sa kanila. Total, companion lang ako. Lumipat muna ako ng upuan. Pero hindi naman sobrang layo sa puntod na ibinisita namin. Akala ko okay na ako kasi hindi na ako super obvious sa paningin nila. Pero, all of a sudden, nakita ko si Jomar na hinubad yung t-shirt niya. Si Andrea naman tinanggal din yung suot niyang blouse. Agad ko silang sinaway. Sabi ko, "Oy, baka may ibang makakita sa inyo. Huwag kayong gumanyan dito." Sumagot naman si Andrea ng, "Okay lang yun, Bes. Tayo-tayo lang naman eh." Tayo-tayo lang? Ah? So ano ako, poste? So, ang ginawa ko, tumalikod ako. Kasi parang papunta na sa ibang level ng gawain ang pinaplano nilang gawin. Magubad ba naman sila pareho ng pang-itaas? So, ang nangyari, nakatingin lang ako sa malayo. Habang naririnig ko silang nag-chew, pa-an. Sorry sa term, pero oo, DJ Rocky. Chinupa, chups ng best friend ko ang ano ng jowa. Hindi ko magawang lumingon kasi nasasagwaan ako. Tumitingin na lang ako sa ibang paligid. Sinusubukan kong pagmasdan kung may ibang tao, mukhang wala naman kaya siguro hindi na sila nakapagpigil. Panay lang ang yuko at iling ko kasi ako ang nahihiya para sa kanila. May mga time na nililingon ko sila to check kung ano nang ginagawa nila. At ayun na, nakita ko. Nakaluhod ang best friend ko, kaharap mismo na mukha niya ang hita ng jowa niya. Lumingon ako uli sa ibang tanawin, nagpalipas oras. Tapos lumingon ako pabalik sa kanila. Ang jowa naman niyang nakaluhod. At ang chinuchups, dibdib na ng best friend ko. Mukhang magaling. Mag-straw squared. Kasi napapaungol ang best friend ko. Tuluyan na rin akong nagtakip ng mga mata ko at nagsuot na lang ng earphones para mag-sound trip gamit ang cellphone ko. Akala ko'y okay na. Kaya ko na silang hindi pansinin. Pero hindi pa pala. Papunta pa lang pala sila sa exciting part. Narinig ko si Jomar na nagsabi kay Andrea,
Han? Gusto mo ng dessert? Sumagot naman itong si Andrea ng, "Oo naman. Alam mo na, hon, gusto ko ng egg white, yung hilaw." Hindi ko na tiningnan ang ginagawa nila. Narinig ko na lang na nagsalita si Jomar ng, O sige, magbabati na ako ha. naisip ko tuloy parang iniinsulto na ako nitong dalawa. Akala nila okay lang sa akin ang kababalaghang ginagawa nila, kaya habang nagbabati na ng egg white itong si Jomar, lumapit ako bigla sa harap nila. Nagulat si Jomar habang nagbabati siya nung makita akong nasa harap na nilang dalawa, at sa gulat nilang dalawa ay tumalsik sa mukha ni Andrea ang binabating egg white ni Jomar. Noong makita ko ang mukha ni Andrea, kinumpirma ko kung ano ang tumalsik. At mukhang egg white. Egg white nga. Na galing sa maliit na bowl na may tinidor. May shells pa ng itlog sa sahig. Naalala ko na. Yun yung mga itlog na nasa loob ng bag ni Andrea na karga-karga ko. Pero dahil tuluyan na akong nawirduhan sa lahat ng mga pinaggagawa nila, napikon ako at sinabi kong, "Nananadya ba kayo? Next time kung magbabatian kayo, sana kayo lang ha. Huwag niyo na ako isama ha. Nababasusan ako sa inyo. Lalo na sa'yo, Jomar. Ikaw, Andrea, umuwi ka mag-isa mo. Bahala na kayo. Aalis na ako." Dinala ko ang mga gamit ko at mabilis nang lumakad papalayo sa kanila. Sinubukan pa akong pigilan ni Andrea, pero dire-diretso na ang lakad ko at hindi na uli lumang papabalik. Pakiramdam ko kasi talaga, out of place na ako sa kanilang dalawa. It makes no sense para magpaiwan. Lalo na't dinig na dinig ko ang mga chupa-chups moment nila. Tsaka, egg white, Andrea. Ano naman yun? DJ Rocky, valid ba ang inis ko sa best friend ko at sa boyfriend niya? I mean, hindi ako inggit sa kanila ha. Pero sana lang kasi, nilulugar nila yung mga ganitong bagay na masyadong intimate. Hindi ito everybody to see. Or hindi ito for everybody to see. Pinagsabihan ko na sila. Pero ang tigas pa rin ng ulo. Ewan ko na lang kung aling ulo talaga. Kayo na ang balang mag-isip dyan. But for now, naisip ko na dumistansya muna sa kanila physically. At kahit sa social media na rin, to teach them a lesson. Nakakaya naman sa kanila. As if wala akong karapatang jumowa kung umasta sila. At sila lang ang bida sa kwento ng buhay nila. Ayun, naimbiyer na lang ako. Pasensya na sa rant ko ha. Mahirap lang yung palagi ako nag-a-adjust. Salamat sa pakikinig. At kung meron kayong payong maibabahagi para sa akin, o sa best friend ko, o sa jowa niya, mas maganda sana. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Julia. At ito, ang aking SPG, as in, Super Pagner Secret File.